Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Back to the ball game. We start off the third quarter. Ball possession araw para sa St. Augustine. Referee's whistle. Technical foul. St. Augustine. Coach ng St. Augustine out of the playing court. Two points para kay number 18. 62-32 score. Fourteen to shoot. Number 11, nagtuloy-tuloy wala yung tira, rebound ni Lumba, number 14. So number 99, Kiambao. Ball out of bounds. Mapupunta sa pushball rep. Bola pa rin ng St. Augustine sub rep. Nine seconds to shoot. Five seconds. May foul committed on number 14, Lumba. Puyat, number 4, 62-32. Pumasok yung unang tira ni Chao Puyat. Two out of two para kay Puyat. Roque, di pumasok ang tira. Foul, offensive foul committed on number 11. Tatlo ka na, number 11. Kiambao sa tres, wala yung tira. Rebound na pupunta kay number 20. Number 11, 3 points. Follow number 4. Puyat, out ka muna. Apat ka na, Puyat. Lumba.
Split para kay Roque, 63-37. Lustina. Follow-up naman ng Salagot for 2 points. Del Pino. 67-37. And to shoot. Sub. 15 seconds to shoot. Five to shoot. Ten seconds to shoot. Magsino, tira wala, rebound. Ninameritin Del Pino. Pasakay man ang sala. Tulustina, wala yung tira. Magsino to number 8, Bartolo. Napalakas. Number 6. Tira dito mama sa ring, 15 seconds. 10 seconds to shoot. Number 8 sa dress. Wala yung tira. Rebound ni number 15. Ito number 11. Offensive foul yan para kay number 11. Pereira sa tres, wala yung tira. Rebound, number 15. To number 6. Number 6. Traveling. $14 to shoot. 10 seconds. Number 15. Four minutes. Foul on number 6. 3:56.
Miklat sa 3. Wala yung tira. Rebound ni number 15. Pasakay number 6. Number 6. Butata. Manansala. 69-39. To shoot. Wala ang punta kay number 24. Paluwag di pumasok. Rebound ni number 7. To number 6 Pereras. Pasa kay Lustina. Behind the back pass. Number 15 nakalusot. Bila pumasok yung tira. Rebound ni Nick Dao to Pereras. 71-39 to 35. Bartolo. Bartolo sa 3. Tumira. Wala. Wala ang punta kay Lustina. To number 6 Pereras. Nick Dao. Nick Dao. Pereras. One minute. Pereras, wala yung tira. Rebound ni number 7 Nick Dao. Wala pa rin. Nagawa ng bola. May foul committed on number 6. Pereras, tatlo. Tatlo ka na. Bola out of bounds, mapupunta sa St. Augustine. 34 seconds. Foul on number 3. 24 seconds. Penderson. Ten seconds. Number 24, 3 points. End of the third quarter, score po natin 77-42. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.